sangkap, kailangan natin ng 2 talong. Tapos gagamit tayo ng tinidor at isusundot natin ito sa ating talong para hindi siya pumutok kapag inihaw na natin siya or nag-grill. Tapos ay ilalagay natin siya sa ating griller. Mas mainam guys kapag gumamit kayo ng uling sa pag-grill ng inyong talong dahil madali siyang maluto. So every 1 to 2 minutes, kailangan natin siyang baliktarin para maluto yung kabilang parte nito. So kapag nag-iba na yung kulay ng ating talong kagaya nito, ibig sabihin yan guys, luto na siya. Palalamagin natin siya ng konti, tapos babalatan natin siya gamit yung ating tinidor. Gamit pa rin yung ating tinidor, ay dudurugin natin yung ating talong. Now, kapag medyo matigas yung talong guys, ibig sabihin yan, hindi pa siya luto, so dapat ibabalik nyo siya sa griller. Hiwain din natin siya into bite sizes. Then, transfer natin siya sa ating bowl. Kailangan din natin ng medium size na tomato or kamatis. Now, it's up to you guys kung tatanggalan nyo siya ng buto, pero sa akin, okay lang naman to pag merong buto. Tapos, slice natin siya into cubes. Karagdagang sangkap, kailangan din natin ng 1 inch na ginger or luya. Babalatan natin siya, tapos hiwain natin siya into cubes. Pag nahiwa na siya guys, saka natin siya dudurugin. Kailangan din natin ng sibuyas. Then, slice din natin siya. Tapos, titimplahan natin siya ng 1 teaspoon ng asin. At 2.5 teaspoon ng suka. And finally guys, ay hahaluin natin siya. There you have it guys, ang ating kinilaw na talong. At para updated ka sa mga bagong recipes, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Kusinera.ph, at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa panonood!